umaga uli, no? At nandito na tayo sa ilalim ng ginagawang paglalatagan ng GERDER, no? So ito nga yung mga poste-poste, no? So hindi pa ready. So malapit na rin mga kababayan, no? At nabuhusan na yung so 5 poste na yan ay nabuhusan na lang, at yung dulo na lang ng mga poste yung nabuhusan. So yan yung at dito naglilipo yung mga bus dito sa may likod ng Pitx. Likod na po tayo ng Pitx, mga kababayan, no? At ito yung lagusan nila ng mga bus nito. Ito naman dadaan yung na ito, yung Cavite extension na na LRT, kung saan ay ngayon ay nandiyan yung mga kababayan natin na ginagawa yung mga paglalatagan ng stasyon dyan. At yung poste na yan na 5 ay ready na rin, at na lang, sa ibabaw na lang ang hindi na ilatag, no? At may mga bakal pa na nakausli. So pansamantala lang daw, at ito dito pansamantala dito na stop yung paglalatag ng GERDER. At ito nga, at hindi pa ready yung 5 poste na yan. Pag ready na yan ay tuloy-tuloy naman yung at ready na rin yung naglalatag. Guys, nandito na tayo, no, sa may ilalim ng ginagawang ito. Dito nga na-stop yung paglalatag ng GERDER, no? So dito pa rin yung itong equipment nito na napakalaki, no? So yan yung naglalatag ng GERDER dyan. So dito na bumayba yung GERDER na ito. So yan ang babaybay nila, yung lugar na yan. At saan ay ito nga, maraming bus na nadadaan dito sa lugar nito. At dito dito bumabaybay yung mga bus na yan. So ito yung mga gamit na mga gumagawa dito, no? So yan po, at nakikita po ninyo, mga kababayan. So ito, ready yung dyan, mga bakal, mga truck. So may 4 na tangke nandito dyan pa rin. So ito yung kaganapan dito sa lugar na ito, mga kababayan, no? At ito yung bago rin nating update sa lugar na ito, at nakikita naman natin kung ito kabilis itong ginagawang na ito, no? So yan po yung so ito na yung Pitx, sa likod na po ito ng Pitx, no? So bagyang yan po. So yan na yung Pitx na yan, mga kababayan, no? So yan ay papuntang so tingnan natin kung makakuha tayo dito banda, no? So yan, mga kababayan, yung Pitx. So nasa likod po tayo ng Pitx. Yan, mga kababayan, yung na yan, mga poste na yan, hindi pa nalatagan ng kanyang sa ibabaw. So nakausli pa yung mga bakal-bakal dyan, pero natapos ng buhusan, mga kababayan. So ito naman meron ditong ginagawang karsada, no? So palagos na ito ng coastal road. So ito po yung kaganapan dito, at ito yung bagong update natin dito. So nandito tayo sa likod ng Pitx, no? So yan po yung Pitx. So yan yung ginagawang terminal ng LRT extension 1. So yan yung ating morning update dito, mga kababayan. So
magandang umaga uli. At ito po yung ating biyahe ni Benji. At kung baguhan ka lang at kung hindi ka pa pag-subscribe, so huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-hits mo na rin yung notification bell para update ka sa ating mga ina-update dito. So magandang umaga, maraming salamat. Bye bye.